Guys, nandito tayo ngayon sa Hapang Baliwan, guys. Dito kami nag-trail, dito na rin kami nag-overnight. Yun, guys, mamaya pauwi na kami, inaantay lang natin sila. Ito ang Sapang Baliwan. Yan, guys. Grabe, guys, crazy. Ganda ng tubig, sobrang linis, crystal clear. Yan, kung gusto nyo mag-trail, dito kayo pumunta. Gusto sana yun eh. Oo. What? Ang harap naman nun. Lopez! Malopez! Win. Wala bang tayo sa harapan yan? Bayan? Kaya yan. Uy! Nakaya na. Ang ganda oh. Kaya na? Kaya na yan. Kaya? Yun lang yung medyo ano, mahirap ko. Dito mahirap eh. La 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 la.
Ah. Pare. Kaya kaya. Wait, lainin ko nito. Nagkabiting ko. Wait lang! Woo! Sino na yan? Hiniga na yung motor. Oh, no, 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 no. Ano ba? Relax, relax. Bakit dumating na puno, pre? May pakanan.
Ang taas oh. Pinuntahan kahapon eh, no? Bigkit niyo dyan. Ito yung inahin kahapon, boy. Oo. Boy, ito yung kahapon na inahon natin. Oo. Parang baba, ba't kaya ang taas naman? Ito ngayon nag-shortcut pa dyan oh. Saan? Yun dyan, nag-shortcut. Ah. Ay, oo nga pala. Gagawin kong profile picture. Mahal baba. Yan? Yan, 1, 2, 3. Saan na po ito banda? Thank you. Ano po, boy? Kay Bal? Ganon. Parang ang dali natin inakyat yan ah. Medyo matagal din. Oo, kahapon. Di ba natagalan dito? Nabara pa nga dito si ano eh. Kaya yan. Ayaw nga. May alambre dito. Tayo sa ano? Shortcut. Kaboy, 1, 2, 3. Bray! Walang klase ngayon. Wala. Ha? Ano mo lang, primera lang. Primera yan. Patayin mo yung ano. Sabi lang start. Patayin mo. Ay, grabe. Oh! Pero tingnan mo, wala kang sabit sarat. Ako sabit-sabit ako. Tingnan ko, sumabit. Mga ko. Madal ko. Ano kaya? Ano kaya? Ipotok na lang. Bababa ko siya. Ganda na makakuha. Ano ba? Meron ko mapir eh. Ano? Mag-edit ka sa ano? Sa ano yun? Sa apps? Ano bang apps yung may edit? KitKat? Ay, CapCut. KitKat. Edit yun ah. Yung araw. Ay, pag gumalaw. Mahal ba? Ayun yun, walang preno sa apps eh. Camera, kala ano, hindi natalik eh, no? Oo, sakpa. Ha? Sino? Ako po. Wala tayong dala. Ano bumalik? Alin, Bray? Ay, kukin na naman. Yay, diretso.
resort.